So, siguro, marami na kasing storya about kay Puff Daddy or aka PDD, aka Sean Combs na dito sa internet. So, this will be the Tagalog version of the summary nitong nangyayari sa kanya. Pero, bibigyan ko muna kayo ng maliit na urban legend. Alam niyo naman siguro yung salitang bugaw, di ba? Nung araw kasi, nung 90s kasi, may urban legend na yung P sa Puff Daddy niya really stands for pimp, okay? Bugaw. So, You know, it kind of <laughs> parang nagsi-circle back lahat sa mga nangyayari sa kanya. So, kung iisipin mo, parang it all interconnects, 'di ba? So, anyway, uh Si Puff Daddy kasi or si P.D.D. kasi, kaya siya sobrang sikat is because of his record label called Bible, Bad Boy Records. Of course, he's an artist, pero yung mga artists under him actually is the one na bumubuhat doon sa kanya. And because of them, sobrang yaman niya. Uh one of the most uh parang pinakamalaking signing signing ng Bad, Re Bad Boy Record ay si notorious BIG. Now, kung kung iko-compare ko si Notorious BIG in terms of popularity, para siyang si Kendrick Lamar ngayon. Uh, kung ganun siya, ganun kasigat noon si Notorious BIG, 'di ba si Kendrick Lamar uh, or si Eminem, parang yung generation noong 90s, Tupac tapos na si Notorious BIG. And because of uh, these people, si Notorious B.I.G. and other uh, 90s R&B star, like for example, si Faith Evans, Ayan, si Faith, yung kasama niya, kung alam nyo, malamang alam nyo tong kanta na to, yung I'll Be Missing You, na uh, parang ni-remake ni Puff Daddy, na original kanta to ni Sting eh. Uh, merong, meron siyang kantang I'll Be Missing You ni Sting. Pero si Puff Daddy, rinimake niya yon na may rap tapos may R&B. Dito nagsimula yung ganitong trend. Yung may, uh, yung, yung original na, kung, kung, siguro mas maganda, pag bigyan ko kayo ng example para magets nyo yung uh, sinasabi. So, eto kasi, kanta to ni, etong I'll Be Missing You, kanta to ni Sting, okay? Eto yung original niyan, The Police, Every Breath You Take. And ten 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 ewan ko kung makaka-copyright ako pero kayo na lang mag-search niyan. Tapos eto naman uh, well nagkaroon ng precedence dahil sa mga ganitong klasing uh, galaw ni Puff Daddy noon. Kumbaga hindi naman siguro sila yung nauna sa ganitong style pero sila lang yung nagpauso during the early 90s and hanggang ngayon hanggang ngayon yung mga artists ay uh, marami ng ganyang version sa iba't ibang kanta siguro yung pinaka the best na narinig ko dito sa Pilipinas or yung sa tingin kong uh, yung, yung pag uh, narinig mo alam mo kung ano kunyari ito Savage Garden I knew I loved you ito konti lang ha? yan so ngayon may nag remake niya na Pilipino ito kita, kita simula pa nung una sana'y mahal Woo! So I'm just saying sa inyo na yung precedence nitong kanta na to ay most likely yung mga ganitong klasing kanta. Although malamang may nauna pa dyan, pero yung nagpauso ba, yung nagpa-trend ba is yung mga ganito. Because this was so huge during the 90s. Naalala ko every time na may radio yan yung pineplay during my childhood eh. So eh batang 90s ako, di ba? So uh, pero ang ala uh, yung if you were a child growing up uh, during the 90s, hindi mo alam yung police. Eh na sila pa rin yung original noon. Ang alam mo, si Puff Daddy ang kumanta niyan. PDD, o ngayon. Do. So, and, pero, with that comes great fame. Eh. After nito, uh, sobrang sumikat pa yung Bad Boy Records. And, sinasabi nila, yung network ni PDD uh, actually is a billion dollars. So, bilyonaryo tong tao na to. And, siguro, dito na papasok yung pagka-pimp uh, niya. Kasi nga, Uh, mukhang maraming allegations sa kanya about, you know, uh, SAs or misconducts na hindi kaaya-aya. So punta na tayo doon. Merong mga rap songs noon na laging minimension yung there's nothing like a PDD party or kung ano man yung nandun, syempre hindi ko alam. And may mga lumalabas na balita ngayon na marami daw baby oil doon and <laughs> among others na Well, pag sinabi ko rito, sigurado demonetize ako dahil ganun ka tinde yung mga nangyayari doon. So, use your imagination na lang. And uh, panoorin nyo kasi yung mga videos about doon na usually na age-restrict. Ganun siya kalupet. So, this is a picture of a PDD party. They call this the White Party. Uh, it was held on September 7, 1998 over Labor Day weekend. And makikita nyo ito, si Tommy Lee Jones, ako. Uh, kung yan, kung i-google nyo yan, meron kayong masasearch na hindi ka aya-aya. And of course, si Mariah Carey na alam naman natin na isa sa mga sikat na singers sa ating bansa. Alam mo yan. sa, sa Sa buong mundo, hindi lang sa bansang, sa ating bansa. So, I'm just saying na dito siguro yung mitya ng mga allegations sa kanya. Or dito yung parang smoking, ay uh, yung usok. Dito nang galing yung usok na people actually uh, who came in the PDD parties were actually alleging that they were abused. And isa sa mga whistleblower of that is yung asawa mismo ni PDD. so, siya po si Carmen, mga kamatis, mga kaibigan. Sampung taon po siyang naging asawa ni PDD. And uh, nung una kasi under siya sa Bad Boy Records. Kaso naging, nagkaroon sila ng romantic relationship and one thing led to another. Her allegations is very damning kasi sabi niyang ganon, uh, mm -hmm. She alleges that PDD does, you know, uh forces his, himself onto him. Kahit ayaw niya, pinipilit niya yung sarili niya sa kanya. And for 10 years ganun yung naging uh, naging uh galawan nila. And hindi lang yon. During one of those DD parties, uh yung word po na cock uh, C U C K, okay? Hanapin niyo yan sa internet kasi it describes kung anong klasing lalaki si PDD. Kasi habang may habang may umaanong ibang lalaki doon sa asawa niya, nanonood siya at fini-film niya yon. Okay? With iyo, 'di ba? So syempre pag mahal mo, ayaw mong galawin ng iba yan, pero iba yung utak ni PDD. Kasi basta, di ba? Siguro mas maganda, basahin nyo na lang kasi sky's the limit talaga yung kawalang iyaan ni PDD. Allegedly, sabi nung kanyang former wife. Okay? So, hindi lang yan actually yung nagreklamo sa kanya. Marami pa. One of the accuser nitong si PDD ay itong si Joey Dickerson Neal. Uh, nung 18 years old daw siya, uh, she was trafficked according to her by PDD at yun nga Uh, sinama siya doon sa mga freak offs na tinatawa kung saan parang director doon si PDD tapos may ginagawa siyang hindi ka aya or may may pinagagawa siyang hindi ka aya-aya doon sa mga participants nung freak off na yon okay so and you know uh talagang uh, bukod sa pinag use sila ng bawal na gamot uh, pagka, para ma alam mo yon para makapagpahinga sila ay binibigyan daw sila ng IV shots or uh, binibigyan ng fluid sa kanilang katawan para mak makapag-recover sila and then another round na naman. So, uh, these people are forced into actions na ayaw nila according to the lawsuits na dumadating kay PDD. Okay, so, uh, so ano yung storya about dun sa baby oil? Uh, kasi nga, dahil nagkaroon ng freak-offs, kailangan mo ng some kind of lubricant. So, kaya sila bumibili ng mga maraming baby oil. Okay, so how do you explain the baby oil and the lubricants? A thousand bottles of baby oil. Uh, I don't think it was a thousand. I think it was a lot. I mean, there's a Costco right down the street. You know, I think Americans buy in bulk, as we know. Um, so yun yung excuse ng lawyer ni PDD. Pero real talk, uh... Sa bahay niyo 'di ba yung baby oil na maliit mahirap ubusin yon sa loob ng isang buwan kasi hindi mo naman parating ginagamit 'yun eh pero apparently sa bahay ni PDD eh parating mong ginagamit so you can you can understand now na kung if you're going to connect the dots kung saan ba nila ginagamit yung baby oil 'di ba kasi i know a little bit of biology and you know if the whim, if the girl is not receptive sa engagement na ginagawa ng lalaki, it usually does not get, you know, basa. Hindi siya mababasa. Okay. So, kailangan mo ng lubricant kapag uh, Kasi, hindi gusto ng babae yung ginagawa mo. So, it makes sense in a biological perspective pag kinonect-connect the dots mo. Okay. So, Raul, itong abogado na to. Sino nga? So, this was shot two weeks ago, mga kamatis, mga kaibigan. Well, lo and behold, nahuli na po si Sean Diddy Combs. And this is uh, two weeks ago. Panorin natin ng konti. Ah, lang. approach and separate him. They place Combs under arrest and lead him out the front door in handcuffs. His lawyer said Combs had come to New York two weeks earlier with the intention of turning himself in. He did not. Okay. So, well, uh, susuko na daw siya pero at least ayan sinundo siya at hinatid na siya sa kanyang kulungan as of this writing no bail is recommended po kay Sean Diddy Combs and nakakulong pa rin po siya sabi po ayaw niyang kumain kasi daw baka daw siya po ay well according to the lawyers ay may hindi ka aya-ayang ilagay sa pagkain at ma tegi siya so pero that's not all okay kasi meron pong bagong update ngayon sa saga ni Puff Daddy. From the Washington Post, mga kamatis, mga kaibigan, PDD has 120 additional S-assault lawsuit to be filed against Sean D.D. Combs. And sabi po, nung mga abogadong nag ng case nito, meron siyang mga kasama. And yung mga kasama niya ay malalaking tao din, okay? hindi lang yon ah uh, yung ibang kasale dito ay mga minors ayan oh tignan nyo na lang yung number dyan so ganun katinding ngayon ang hinaharap ni Sean Diddy Combs and kung totoo lahat ng allegation I hope this person rots in hell in jail and then in hell kung doon sa mga kasama naman niya na hindi gumawa ng kaaya-aya, same. Sana makulong kayo at sana makakuha ng hustisya yung mga biktima nito. So, sabi nilang ganon, para daw siyang si Jeffrey Epstein ng rap or ng music industry and for that matter, ng mga celebrities. So, siya yung nagko-connect, kaya nga siya tinawag siguro na, well, Pimp Daddy nung urban legends na yan kasi siya yung nagko-connect sa mga celebrities and sa mga mus musicians, sa mga bagay na hindi ka aya-aya. Okay. So, I hope and pray na sana itong tao na to ay managot. Actually, hindi mo nga ma-explain kung tao pa ba to or just pure evil eh, di ba? So, sana managot siya and sana yung mga taong na-abuse niya ay ma-compensate -ma dahil they deserve better in this life. Okay. So, ngayon, uh, nasimulan na natin to Siguro, i-update, update ko na lang kayo. Right now, ito yung pinaka-latest update. 120 additional charges ang merong ipapataw kay Sean P. Combs at meron siyang mga sikat, mas sikat pa kay P. Combs ang, well, ang kasale dito sa Epstein ring niya. Yun lang naman, gege mga lod.